Ang kintab ng buhok ko. Kasi, yung gamit kong shampoo ang ganda. Parang bumalik yung pagka, healthy ng buhok ko. Hi guys! Mag-haul ako ulit. Again, kauwi ko lang galing sa work. So, samantalahin ko ng mag-haul ulit tayo ng pinamili ko kanina. So, matagal ko na talagang gustong bumili ng, anong tawag dito, Instapot. Kasi, maganda siyang pangluto sa, parang, basically, sa lahat ng gusto mong lutuin. Maganda siyang gamitin. So, buti na lang pumayag sila kasi matagal na talaga ako noon pa. Sabi ko, kay Dana, kung pwede akong bumili ng Instapot. Sabi niya, no. Buti na lang pumayag ngayon kagabi, kinausap ko siya, sabi ko, gusto kong bumili ng Instapot, sabi niya, go ahead, palitan natin yung rice cooker, kasi yung rice cooker namin, na-damage yung pan, may scrape na, ayaw nila ng ganun yung mga cooking pan namin, at saka yung mga pangluto na, nadadamage yung pan, so, i-replace namin tong rice cooker, ang gagamitin namin pangluto ng rice, yung Instapot, so, binili ko siya kanina sa store, and then, nung kahapon ata yun, parang kahapon yun, nakalimutan kong isarado yung liquid eyeliner ko. Natuyo siya kaninang umaga. Gagamitin ko siya, natuyo siya. Wala na talaga yung ink niya, hindi na talaga pwedeng magamit tuyong-tuyo. Try ko tong Melanie na eyeliner, waterproof siya. So, medyo mahal nga lang siya, almost $10 itong ganito. Yung ginagamit ko is e.l.f. Mura lang yung e.l.f. Nasa $6 lang ata yun. Ito medyo mahal. Wala nga lang silang stock ng e.l.f. na yun yung nakalimutan kong isarado yung lid na tuyo. Mas mura yun. Tsaka maganda, nagstay din siya ng matagal. Hindi kumakalat. Talagang mahirap siyang tanggalin. So, try natin tong Melanie Waterproof Liquid Eyeliner. Yan yung binili ko kanina. And then, itong toothpaste na to, ito yung recommend ng dentist ko na toothpaste kasi sensitive yung gums ko. Proven ko na to kasi dito gumaling yung sensitivity ko sa ngipin ko. Masyadong sensitive yung ngipin ko. And then, yung great value na cooking oil yung spray kasi ito yung ubusan na kami ng yung pang spray. At saka, itong malaki pala siya. Maganda yung size niya. Lagayan ng toys ni Ella kasi yung toys niya kung saan-saan lang nakakalat sa floor. So, try ko. Bumili muna ako ng isa pagka okay siya. Bili pa ako ng isa para naman sa mga dolls niya, stock toys niya. Para separate sila. Ayan yung binili natin kanina bago ako umuwi sa trabaho. Yung Instapot, nasa $99 yung Instapot. Ganito yung itsura guys ng Instapot. So, maraming video sa YouTube na talagang maganda tong gamiting pangluto. Lalo na pag magluluto ka ng karne, yung mabilisan. Gusto mo yung karne na sobrang lambot. Ito maganda to, highly recommended to. So, excited akong itry itong Instapot na to. Matagal na talaga akong gustong bumili nito. Buti na lang pumayag ngayon sila na bumili nito. So, itatry namin itong pangluto ng rice and then pangluto ng mga gulay-gulay and then pangluto ng mga, anong tawag dito? Meat. You wanna say hi? You wanna say hi to everybody? Say hi. Hi. She's like staring at the screen. Say hi to everybody. Say hi. Ang ganda ng buhok ko ngayon. Kagabi, bago talaga akong matulog, naliligo na ako para sa umaga, hindi na ako maligo kasi mauubusan ako ng time. Pag gising ko sa umaga, maliligo pa ako. Wala nang time masyado. Tsaka, hindi ako makalabas ng bahay, lalo na ngayong winter malamig. Makalabas ng bahay ng, limbawa, gigising ako ng maaga bukas, tapos maliligo pa ako, tapos, anong tawag dito? Blower ko yung. Sana ba tayo nawala ako? Kasi nga, 'di ba, winter dito, pag naligo ako, pag gigising ko sa umaga, kakapusin na talaga ako ng oras kasi i-dry hair ko, i-blow dry ko pa yung buhok ko. Marami pang mga itche-buriche, wala na talaga akong time. Kasi kaya ang ginagawa ko, naliligo ako bago ako matulog. Naliligo naman talaga ako bago matulog. And then, pagkatapos niyan, inaayos ko na yung buhok ko para sa umaga, hindi ko na pormahin yung buhok ko. Yun, ang kintab. Ang ganda ng shampoo na gamit ko ngayon. Buti na lang bumalik yung dati kong buhok kasi dito sa place namin sobrang dry talaga.
Biruin mo, 6 years na ako dito sa US. Ngayon ko lang talaga na discover yung shampoo na yun na sobrang ganda sa buhok at saka sobrang lambot sa buhok at saka yung buhok ko hindi dry. Ang ganda guys, oh, ang kintab. Hindi siya dry. Ang ganda ng shampoo na yun, oh. Medyo may kamahalan nga lang siya kumpara sa shampoo na dating ginagamit ko. Kaya lang, worth it naman siya kasi hindi na damage yung buhok ko. At saka, dati, ang dami kong nalalagas ng buhok. Ngayon, nabawasan yung paglalagas ko ng buhok. Kunting-kunti na lang talaga yung na hair fall ko. Ngayon na yung shampoo na yun na gamit ko. Buti na lang, yun na lang yung shampoo na gagamitin ko forever kasi maganda sa buhok. Sobrang lambot yung buhok ko at saka ang kintab. What's wrong? What's wrong? You getting hungry? You wanna eat something? Or you're sleepy? Okay, let's give you some food, okay? Do you want cereal? Banana? Okay, let's eat something. I think she's getting hungry. Pakainin ko lang siya, guys, kasi, ayan na. Say hi. Ano na siya? Mukhang, gutom na siya. Gustong kumain. You wanna say hi? You wanna eat something? Okay, let's make food. Okay, let's make food. Yes, you wanna eat something? Ito yung pagkain ko sa kanya. Favorite niya to, guys. Oh. Banana yung flavor ng cereal. Ganda. Ayan. Gusto niya yung flavor. So, do you want this one? Do you want it? Okay. We'll make some. Okay? You want banana? Banana oatmeal? Yeah? Okay. Give it to mommy. We're gonna make dinner for Ayla. Dinner for Ayla.